panahon ng pandemya, mahalagang siguraduhin ang pagkaing mahihain sa ating tahanan. Higit nating pagyamanin ang agrikultura at magbigay pugay sa ating magigiting na mangingisda at magsasaka. Bilang 1DA family, Samahan niyo kami sa Ani at Kita Challenge! Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga